itong laman nito. Baka husgaan nyo pag may nakita ko yung laman nito eh. Binalo kang mic. Joy, yung mic mo. Balutin mo. Ulit. Okay, okay. Okay. Oy, iyan na. Sa chorus ha, ipapamigay mo isa-isa, Joy. Joy, bibigyan mo ko yan ha. Okay, sabay-sabay, taas sa mga babalutin. Isa-isa. Namimigay na yan, namimigay na. Hindi na maghintay. Basta ras, wala nakakalam nito. Tayo lang ha. Basta ito kalamay lang to. Kalamay lang yan. Kasama lang to ah. Tira-tira lang. Marami na itong bawas ha. Di ba Ras? Patingin. Ay hindi, nakasara na. Darling, hindi akong ganyan. Sa'yo yan? Ito pala. Yan, nagbaboys na. Tayo ba pakita ka Kuya Ron? Salarin. Wala namang mag-uwi dito. May mag-uwi ba ng tissue? Lucia, ayun nyo na ng Lucia. Sige, okay na ako. Hindi na lang sa akin, ilagay natin dito na baunin nyo. Wala na kayong gagawa. Then, ibinalit ko. Hindi ako gagawin. Okay, nakuha na. Kailangan nyo na itong baunin. O sige, gawin natin ang kulang-kulang ni gamit ni Joy. Gulay, alam nyo. Gulay. Sige, sa'yo na Kuya Ron. Gulay, pero partner sa baboy nyo. Kaya nga. Kung balansin Ron. Oo. Iuwi mo rin itong kalagay. Wala. Ay, ito. Malapit ako ng palapit sa stick. Sa projector. Ano to? Hindi lang tuloy yung binalal. Wala tayong Ano ba ito balitan? Lagi na sa may mic. Ay. Kukunin ko na to ah. Pati nga yan, narinig mo. Oy. O yung ay, sayo pa kayo. Gusto nyo yung ay. Yellow. Ano yung kaya basura yan? Kasya pa ba? Bakit iuwi mo rin?